mga kitty! Welcome to my vlog! Today, samahan niyo po ako. It's another unboxing na naman tayo. Pero wag kayo, hindi po to budol. Talagang binili ko po siya sa TikTok dahil kailangan ko po siya para sa aking pagpasok sa trabaho. Ayan. In-order ko tong, ano ba tong binili ko? In-order tapos di alam. Ayan, double packet lunch. Ayan. Pumili po ako ng lunch bag dahil yung aking bag ay gusto ko ng pag-return kasi sira na po siya. Ayan. Ayan, gamit na gamit siya sa akin. Ayan, sira na rin yung, hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayan. Kaya, nisipan ko lang bumili sa TikTok ng panibagong lunch bag. Ayan, buksan na natin siya mga kitty. Excited na ako. Para may bago na ulit. Ito po siya. Ayan, wow. Ang aking lunch bag na binili sa TikTok. 90 pesos lang po siya mga kitty. Tapos kulay pink yung binili ko kasi favorite color ko po ang pink at saka black. Pero na masyadong maalala ko ano pa yung iba. Kasi mas nag-focus ako sa kulay pink dahil I love pink, you know. Okay, buksan na natin. Tignan natin kung ano yung itsura niya sa loob. Ay, ang laki niya mga kitty. Talagang pwede kang magbaon ng marami. Sa picture kasi nito, parang kala mo parang maliit lang. Yun, pero hindi ko in-expect na ganito siya kalaki. Ano po ba? Ayan tayo. Atras ako. Ayan oh. Ang laki niya pala. Akala ko maliit lang siya. Parang ganito kasi laki lang nito. Pero hindi pala. Ayan. Siguro mga ilang baon na nang pwede kong ipasok dito mga kitty. Ayan oh. Try nga natin. Kuha ako ng ng payong kasi pwede siyang lagyan dito sa gilid mga kitty ng payong. Tapos dito kung nagbabaon kayo ng tubig, pwede rin po kayo maglagay dito. Ayan, try natin. Wait lang. Kuha ako ng baonan. Tapos kuha ako ng payong. Kukuha ako ng tubig. Ilalagyan ng tubig para malaman natin. Wait lang po. Ayan mga kitty. Para makita natin yung kung ano yung mga kasya. Kumuha ako ng lalagyan ng kutsara at tinidor. Tapos ito yung pinaglalagyan ko ng kanin. Yan. Then ito sa ulam. Tapos ito naman po ang lalagyan ng tubig. Tapos saan yung payong? Ito, payong po. So gawin natin. Lagay muna natin sa loob. Grabe, parang ang laki niya talaga. Pero maganda siya. Mukhang solid. Wow. Ayan. So, laki pa ng space niya mga kitty. Wait. Ayan siya mga kitty. Sobrang luwag niya pa sa loob. So, pwede kayo kahit marami yung baunin ninyo. Ayan. Tapos lagay na natin yung tubig. Oh, diba? Hindi pa rin po siya puno. So, pwede rin kayo magbaon ng prutas, ng merienda, ganyan. Pwede po. Tasara natin. Ayan po siya, mga kitty. Ganyan po yung itsura niya. Diba? Ang cute. Ayan na po siya mga kitty. Ganyan po siya kalaki. Tapos, kapag hawak niya siya or dala niya siya, pwede niyo siyang iganyan. Yung ibaba lang siya. Tapos, pwede rin naman na nakasubit siya dito sa inyong braso. Yan, ganyan. O, diba? Yay! Meron na ako bagong lunch bag. Tapos, ang laki niya pa. Sobrang worth it yung 90 pesos para dito. Marami kang pwedeng ilagay.
Kung gusto niyo rin pong bumili ng ganito, lalagay ko na lang po sa description box yung link ng pinagbilihan ko nito. Good morning mga kitty. Dahil may orientation ako ngayon, magagamit ko na ang aking bagong lunch bag. Ito po siya, pakita ko sa inyo mga kitty. Ayan mga kitty, yung lunch bag na binili ko sa TikTok. So ngayon, lagay na natin yung baon ko. Ayan, meron ako ditong kanin. Lagay natin siya. Tapos meron ako ditong ulam, syempre. And then, meron tayo ditong baon na sandwich. Lagay natin siya dito sa may gilid. Ayan. Tapos biscuit sa gilid din. Siyempre, may baon tayong itlog at saging. Ayan, o diba? Tapos meron tayong kutsara tindor. Siyempre, hindi mawawala to mga kitty dahil kailangan natin to pagkakain. O diba, ang laki pa ng space. Pwede nga dito. Ayan, pwede yung tinapay dyan. Diba, ang laki pa rin po ng kanyang space. Okay, sarado na natin siya. Ayan. Tapos ngayon, ito pala yung aking tubigan. So, ilalagay ko na siya dito. Ayan. And may umbrella kung sakaling umulan or uminit. Yan. O, diba? Ready to go na mga kitty.